Tiyak ako na marami sa atin ang nag-aabang sa pagdating ng mga bagong wheeled armored personnel carrier para sa hukbong katihan ng Pilipinas. Ngunit mukhang mapapahaba pa ang panahon ng ating paghihintay dahil sa napabalitang posibleng delay ng delivery ngayong taon. Mga kadepensa, samahan ninyo ako sa video na ito at alamin natin ang dahilan ng posibleng pagkaantala ng dating ng mga brand new wheeled armored personnel carrier ng Philippine Army. Ngayong 2023 ay nakatakda ang dating ng 28 units na Guarani 6x6 Amphibious Armored Personnel Carrier na binili ng gobyerno ng Pilipinas sa Elbit Systems Land and C4I, kumpanya mula Israel, para sa Wheeled Armored Personnel Carrier APC Acquisition Project ng Philippine Army. Sa halagang $46 million noong third quarter ng 2020, ay nakatakdang mag-supply ang Elbit Systems, Land and C4I ng 28 units na Guarani 6x6 Amphibious Armored Personnel Carrier sa loob ng 3 taon mula nang makuha ang proyekto. Ngayong 2023 ay magtatapos ang acquisition project at kailangan ma-turnover sa Philippine Army ang mga APC bago matapos ang taon. Kaya nga lang, napabalita kamakailan ang posibleng pagkaantala ng dating ng mga wheeled APC sa bansa. Ito ay dahil sa alegasyon na pagpigil at hindi pagpapalabas ng authorization ng Germany sa export ng mga Guarani 6x6 Amphibious APC sa Pilipinas. Ang dahilan ay may mga pyesa o parts o components ang mga APC na nagmula sa kanilang bansa. Ayon pa rin sa alegasyon, nakahold sa planta ng Iveco ang mga wheeled amphibious armored personnel carrier sa panahong isinulat ko ito. Ganon pa man, ang aligasyon ay walang patunay o kumpirmasyon. Ang gobyerno ng Germany ay may mga restrictions pagdating sa export ng mga produktong gawa at mula sa kanilang bansa alinsunod sa kanilang patakaran o maging EU trade policy na hindi na natin hihimayin sa video na ito. Isang kaso na maaaring maging halimbawa ngunit ayaw natin mangyari sa atin ang pagkaantala ng construction sa China ng Type S-260 o NATO designation Yuan-class submarine para sa Royal Thai Navy. Ang diesel engine na kailangan para sa biniling submarine sa China ay MTU brand kung saan ito ay German product. Bago tayo magpatuloy ay isang mabilis lang na paghingi ng suporta mula sa inyo mga kadepensa. Ito ay sa pamamagitan ng iyong pag-subscribe, pag-like at lalong-lalo na sa pag-share sa ating video. Sa aking personal na pananaw, maaaring ang gearbox ng Guarani 6x6 Amphibious APC ang parts o components na mula Germany. Bagamat ang Guarani 6x6 Amphibious APC ay dinisenyo at ginawa sa pagtutulungan ng Brazilian Army at Iveco Defense Vehicle ng Italy, nakabase naman ito sa disenyo ng Italian Iveco Super AV 8x8 Amphibious APC, kung saan maaaring may pagkakatulad ang gearbox ng dalawa. Pareho kasing gumagamit ang Guarani at Super AV ng Italian-made na Iveco Cursor diesel engine at sa aking personal na pananaw ay pareho din itong gumagamit ng German-made ZF Friedrichshafen AG gearbox. Ang gearbox ng Super AV ay ZF Friedrichshafen AG brand automatic transmission at may malinaw na impormasyon tungkol dito. Ito ay personal ko lang na pag-aanalisa kung saan walang impormasyon nakalakip sa modelo ng Guarani 6x6 Amphibious APC patungkol sa kanyang gearbox. Sa inyong palagay mga kadepensa, bukod sa gearbox, ano pa bang mga components ang maaaring nanggaling sa Germany na bahagi ng mga darating na mga next generation APC ng Pilipinas? Mga kadepensa,
Abangan ninyo ang susunod na bahagi ng ating video series patungkol pa rin sa mga paparating na mga bago at moderno at next generation APC ng hukbong katihan ng Pilipinas. Kadepensa, maaaring may detalye akong hindi nabanggit at kung may alam ka, maaari mong idagdag sa comment section.